Ma'am, sabi ng iba, kahit hindi ka papasa sa exam, once na-select ka na ng employer, makakapunta ka pa, pa rin sa Japan. Yes, this is so right. Okay, so wala namang kinalaman yung mga bagsak ba tayo or pasado ba tayo sa exam sa ating Nihongo training or sa ating Nihongo schooling. Kasi ang una talaga is interview, employer's interview. Once selected ka na, kahit ilang araw ka pa lang or ilang buwan ka pa lang dyan na nag-aaral ng Nihongo, kasi bayad na ng employer mo yan, gumastos na yung employer sa'yo makakapunta at makakapunta ka na dyan sa Japan. Okay? Pero hindi ibig sabihin na kahit bagsak ka yan, iba bagsak mo nang talaga, no. Kasi tulong nyo yan sa sarili din ninyo mismo na pagdating ninyo sa Japan, makakapagsalita kayo kahit basic lang ng Japanese, maintindihan nyo yung mga instructions ng mga kasama nyo yung di uh, hapon, ba? Diba? Kasi sila may mga attitude din. Kasi once hindi nyo naintindihan, naku, babakya bakahin kayo dyan. Hilig pa yan silang mambatok. So, ipasa nyo pa rin, no? Dapat mag-study pa rin kayo, mag-aral pa rin kayo talaga ng Nihongo. Okay? Para naman yung shacho nyo matuwa. <laughs> Pagdating doon, oy talagang ano yung pinaaral ko sa kanya, worth it yung pinagpaaral ko siya ng Japanese kasi sugoy na siya talaga mag-Nihongo at ma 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 naintindihan niya yung mga instructions sa trabaho. Ayan. Thank you so much. Bye-bye!